Cyberbullying sa Pilipinas lumalala. Mga atleta at performer mula sa La Union nagpakitang gilas sa ibang bansa. At mga atraksyon sa Bacon Benguet inaasahang malaking tulong sa pagbangon ng bayan mula sa mga magkakasunod na trahedya. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. May mga nakalatag ng plano ang pamahalaang panlalawigan ng Ifugao para sa pagbangon ng bayan ng Banawe. Magbabalita, Charles Limon. Hindi nakaligtas sa flash flood noong nakarang linggo ang Banawe Rice Terraces. Oh my God! Kaya planong magkaroon ng komisyon na tututok sa rehabilitasyon nito. Our good congressman is now repassing the creation of the Ifugao Rice Terraces Commission to address yung sa problema for the preservation of the rice terraces. Ipinasa noong 18th Congress ni incumbent Ifugao Congressman Solomon Chungalao ang House Bill number 4487 o ang pagbuo ng Ifugao Rice Terraces Commission noong 2019. Sa kasamaang palad, hindi ito lumusot sa Senado. Kaya ngayong 19th Congress, balak itong muling ipanukala. Bukod sa pangangalaga sa rice terraces, inaantay na ding matapos ang konstruksyon ng mga bagong kanal at drainage sa bayan. They are constructing a bigger and a wider canal from Taman and from Poblacion. So yan yung ongoing construction to solve yung flash flooding doon sa Poblacion area. So that is construction from the DPWH. Kaya meron yun na ongoing. Ginagawa nila yung kanal. Pinag-iisipan din ng pamahalang panlalawigan ang rehabilitasyon ng slope protection sa Banawe at mga kalsada sa Ifugao na gumuho din noong nakaraang linggo. Pero bago umusad ay kailangang antayin ang resulta ng soil testing sa lugar. Kailangan kasi dyan yung we have to reinforce the slopes, no? And of course, yung mga repair, dapat talaga mandatory yan. Nahatiran na din ng Office of Civil Defense ng tulong ang mga apektadong residente. Nakatanggap na rin sila ng initial na ayuda from DSWD, yung financial assistance natin, no, under AICS. Yun yung programa natin na cash assistance, 10,000 for the totally damaged houses and 5,000 for the partially damaged. And it's already completed. So nasa rehabilitation phase na tayo. July 7 nang maranasan ng Banawe ang malakas na pag-ulan. Sa monitoring ng Office of Civil Defense Cordillera, papalo sa 48.8 million pesos ang iniwang pinsala ng flash flood sa agrikultura, infrastruktura at mga ari-arian. Oh my God! Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Aktibong nakiisa ang Pugo La Union sa pagpapalakas ng kanilang kahandaan sa mga sakuna at kapahamakan. Magbabalita, Randy Guzman. Aabot sa 41 miyembro ng Indigenous Cultural Community ng Pugo La Union ang aktibong nakiisa sa Disaster Resilience Caravan. Dito itinuro ang mga dapat gawin sa oras ng mga sakuna gaya ng tamang pagsasagawa ng CPR. Like for example, may mga aksidente kasi na namamatay na lang ang isang tao dahil walang tumutulong sa kanya. Meron mang mga tao dun sa scene, siyempre parang yung confidence din nila or meron silang fear na hindi ko alam ang gagawin ko. Kailangan meron o kahit sino sa atin dapat trained. Kahit yung mga basics na first aid lamang. Mas maraming buhay ang maililigtas ng mga kaalamang ito. Umaasa lang sila na may magre-rescue sa kanila, pero hindi nila nakita yung the greater picture kasi na limited lang din yung mga responders natin. Kaya doon nagkakaroon ng matas na
casualties. Ngayon, para ng lahat ay matutunan at maging confident din in the long run na kung mag-help siya sa isang tao or sa may madaanan siya, at least alam niya sa sarili niya kung paano tumuto. Kahit konti. Labis ang pasasalamat ni Pugaw Municipal Mayor Kurt Walter Martin sa pagbibigay sa kanila ng prioridad ng pamahalaang panlalawigan ng La Union. Una nang binigyang pagkilala ng Department of Trade and Industry ang bayan ng Pugo dahil sa kanilang katatagan at kahandaan noong pandemya at sa mga sakuna. Ibig sabihin nga, whatever happens, anumang sakuna, nakatayo sila at they have some funds allotted doon sa kanilang mga resiliency program. So, may mga ambulansya sila, may mga sa yung disaster risk management plan nila is in place. Ilang first aid kits at iba pang kagamitang pangkahandaan ang natanggap ng bayan ng Pugo sa pagtatapos ng training. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nagsama-sama naman sa lungsod ng Baguio kanina ang iba't ibang mga opisyal ng Cordillera para sa 35 taong pagdiriwang ng Cordillera Day. Dito, muling umingay ang panawagang magkaroon ng otonomiya ang rehiyon. Magbabalita, Charles Limon. Muling umingay ang panawagan ng Cordillera para sa Assam na otonomiya. Panauhing pangdangal sa pagdiriwang ngayong taon si DSWD Secretary Erwin Tulfo. Indeed, it is astonishing to look at how the spirit of every Cordilleran remains steadfast for over 3 decades and a half in making this aspiration a reality. This year's theme, One Autonomous Cordillera, ensuring social development and inclusive growth in the new normal, epitomizes the current administration's call for unity as we look forward to attaining the long-sought regional autonomy. We should be steered by the principle of working as one. Maaalalang naipasa na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang panukala para sa otonomiya ng rehiyon pero hindi ito pinalad sa Senado. Kaya sa pagsisimula ng 19th Congress, tiniyak ni Secretary Tulfo ang suporta nito para sa rehiyon. Hence, the DSWD offers its full commitment to this endeavor by strengthening social welfare and development programs geared towards protecting and promoting the rights and well-being of the poor, vulnerable, and marginalized. We are one with you in ensuring the effective and efficient delivery of social protection programs. Muling inihayag naman ng mga mambabatas ng rehiyon ang kanilang suporta para sa otonomiya. Enough of the past imbalance and unjust setup. We are here to declare that the future we seek will no longer be elusive because we are more than ever very resolved to claim our autonomy during this administration. As we celebrate our 35th anniversary as a region, let us remain to be steadfast and resolute in attaining our collective aspirations towards an autonomous region for the Cordillera. May our enthusiasm in the pursuit of Cordillera autonomy not end with this celebration. Hindi rin nagpahuli ang mga gobernador ng 6 na probinsya ng rehiyon. Wala mang gong relay activity ngayong taon. Sama-sama naman kanina ang mga opisyal sa pagpapatunog ng gong para sa otonomiya. Now we move on to the province of Apayao. Please welcome. Host agency ngayong taon ang Department of Social Welfare and Development at probinsya ng Mountain Province. Ito na ang ikatlong pagdiriwang ng Cordillera Day na limited face-to-face dahil sa pandemya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kasado na ang Annual Regular General Assembly Meeting ng kampo ni NEA appointed Beneco General Manager Attorney Marie Rafael sa Kapangan, Benguet. Magbabalita, Randy Guzman. Tuloy bukas sa Kapangan, Benguet ang Annual Regular General Assembly Meeting ng kampo ni NEA appointee Beneco General Manager Attorney Marie Rafael. This management and the board has now the responsibility and we have the obligation to push through with the annual regular assembly meeting to have the articles of cooperation and bylaws of Beneco to be adopted
approved and ratified by the general membership. Pag-uusapan at sasagutin sa pagpupulong ang mga hinaing at katanungan ng mga dadalong member consumer. Ang problema, nakapaloob sa Article 4, Section 4 ng Beneco Articles na ang mga General Assembly ay dapat ganapin sa una, pangalawa at pangatlong Sabado ng buwan ng Hunyo. Yung letter addressed to the NEA seeking permission to conduct the ARGAM is actually June, yung mga date June. But there is no prohibition for you to move it so long as you ask permission to. Nauna nang naunsyame ang ARGAM noong July 2 dahil sa inilabas na 72 hours temporary restraining order ni Executive Judge Itliong Rivera. Sinundan ito ng pagbawi ni Baguio Mayor Benjamin Magalong ng permiso na gamitin nila ang Athletic Bowl para sa pagtitipon. Pero itinuloy pa rin nila ito sa Bua Gym Tuding, Itogon, Benguet at tinawag na lamang na Beneco Cooperative Summit and Fellowship Meeting. Dinaluhan nito ng libu-libong member consumers. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, wagi ang mga atleta at performer ng La Union sa mga international competition. Kilalanin sila sa kwento po ni Sofia Pagaduan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala pang isang taon ang Taekwondo Club ni na Coach Novi. Pero dahil sa pagpupursige, madami-dami na ang kanilang nasasalihang kompetisyon. Siyempre ma'am, una-una, hindi ko talaga ina-expect na aabot po kami sa ganito. Pero ang nasa isip lang kasi namin lagi, lalo ako na naging coach na po, makapag-produce ako, gusto ko makapag-produce ako ng mga quality players, athletes, dito sa amin. Kamakailan lang, nag-uwi ang grupo ni Coach Novi ng 3 gold, 4 na silver at 1 bronze sa Myanmar Open International Taekwondo Online Championship. Don't be scared to go beyond what is necessary kasi alam kong most teens, most kids would be scared of trying new sports kasi mamaya baka di sila manalo or mag-fail sila or baka they experience defeat ganyan. But my advice is don't be scared of being defeated or losing kasi at the end of the day, the only person you're trying to beat is yourself. 2 performer din mula La Union ang sumali sa isang pagtatanghal sa Busan, South Korea International Dance Festival. Si Jake Concepcion ay tubong Balawan habang si Gerald Casilla naman ay tubong Nagilian. Pareho silang miyembro ng dance troupe ng kanilang universidad. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa tulong naman ng isang local fashion designer, ipinasilip sa international community ang kanyang mga likha na Tatak Cordillera. May kwento si Sofia Pagaduan. Nasa dugo na ni Julien ang pagiging fashionista. Patunay dito ang mga design na kanyang ginagawa. Mahilig akong mag-draw ng mga clothes. So nagsasketch na ako ng mga damit. And doon ko nalaman na meron palang course na fashion designing. Dahil sa talentong taglay niya, nakilala rin ang kanyang kontribusyon bilang isang Cordilleran Biag Awardee. Bukod dito, kinatawan din si Julien sa international fashion stage na ginanap kamakailan sa Thailand. Ang pinakita namin dito is kanya-kanyang aesthetic. So, may gumamit ng Cordilleran textiles, may mga hindi gumamit ng Cordilleran textiles, pero nilabas namin kung ano kami as designers, kung ano yung style namin, and then yun, na-appreciate naman siya sa Thailand. Kasama ni Julien ang ilan pang miyembro ng Fashion Designers Alliance Cordillera. Ang tagal-tagal ko ng pangarap, ma'am, na ilabas and makilala yung designs namin dito sa Cordillera. Lalong-lalo na yung mga textiles natin na hindi
hindi masyadong kilala sa outside our country. Kasi sobrang magagaling yung mga weavers natin dito. Hindi lang na-keep yung traditional na weaves natin, meron na din tayong mga commercialized na weaves. Ang Fashion Designers Alliance Cordillera ay bukas sa lahat ng mga fashion designers na gustong maging miyembro. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, 2 bangka hinambalos ng malalaking alon, 21 individual na iligtas. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Aabot sa 21 individual ang nasagip ng Philippine Coast Guard mula sa bangka na hinambalos ng malalaking alon sa karagatan ng Cagayan. Magbabalita, Charles Limon. Pahirapan ang search and rescue operation ng Coast Guard District Northeastern Luzon sa karagatan ng Calayan, Cagayan dahil sa lakas ng alon. Mag-aaral City ng umaga, naka-receive po tayo ng tawag. Naka-receive yung Coast Guard Station Calayan ng tawag regarding sa nangyari sa dalawang motor bangkas sa laot ng Barangay Dadao, Calayan, Cagayan. And then, of course, immediately, nag-activate tayo ng search and rescue team
dinala yung isang aluminum boat natin at nag-proceed sa area para makapag-conduct ng assistance. Pagdating nila sa laot, ay naabutan nila ang ilang motorbangka na nagbibigay ng tulong sa 21 pasahero at crew na sakay ng 2 motorbangka. They are bound for Claveria, sir. Papunta ng Claveria. Yet on the course of their voyage, nakasalubong ng mga malalaking alon, unti-unting napasukan ng tubig yung mga bangka. So, hanggang sa naging uncontrollable yung alon, ganyan, nag-decide yung bangka na bumalik. Pero sa pagbalik ng mga ito sa Pampang, ay hinambalo sila ng malalaking alon dahilan para mamatay ang kanilang makina. Pero ligtas ang mga pasahero at crew. May paalala naman ang Coast Guard sa mga balak maglayag. Naman, as per protocol, kung may gale warning, inabisuhan natin lahat ng mga users of the sea, such as itong mga fishermen niya, tapos mga pasaheros, mga naglalayag. Ganun pa rin, kung sa tingin natin ay hindi kaya ng bangka or hindi kaya ng mga sasakyan pangdagat yung dagat, hindi natin sila papayagan. Ito na ang ikatlong insidente ng paghingi ng saklolo ng mga mangingisda sa laot ng Cagayan mula noong Mayo ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, base sa pag-aaral ng isang universidad, lumalala ang cyberbullying sa bansa. Kung bakit at kung ano ang dapat gawin, alamin sa report ni Sofia Pagaduan. Aktibo si Roda sa pag-post ng mga larawan sa social media. Pero dahil sa mga natatanggap na mga negatibong komento, bumaba ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Yung mga comments na para sa kanila is trip lang, pero syempre para sa akin, since naka-public yung picture ko, syempre yung comment nila makikita din in public. So parang ang feel ko doon is nahihiya ako sa part ko dahil nag-post ako ng picture para ma-appreciate ng ibang tao pero nagko-comment sila ng mga ganung. Sa tuwing magpo-post kasi siya ng picture, mayroon at mayroong ibinabatong negatibong komento sa kanyang itsura. Kung kaming dalawa lang, kung sa akin niya lang sana yun sasabihin, hindi ako ma-offend o hindi po ako masasaktan. Pero yung tipong i-comment ngayon na alam niya, knowing na maraming makakakita, syempre po, masasaktan din po, ma-offend din po talaga ako na pwede naman niyang sabihin directly sa akin. Base sa isang pag-aaral na inilabas ng De La Salle University, ang cyberbullying ay lumalapas sa mga social media platforms. Nasa 70 hanggang 80% ang bilang ng mga respondent na nagsabing nakaranas sila ng cyberbullying. The view of self, depending on the content, severity, and ways of online bullying, their sense of self is affected. With a negative comment, some begin to have self-doubts and feelings of insecurity and may result in decrease in self-worth. Payo ng ilang mga eksperto, kung nakararanas ng cyberbullying ay agad itong ipaalam. Meron kasi tayong tinatawag na bully victim. Yung bully victim na sinasabi natin is these are the people who have been victim by bullies pero they can't cope rather than coping it with yung situation nila that they've been bullied. Nagre-retaliate sila by also being a bully. It would be best that if they seek social support, what we call, minsan kasi nagkakaroon ng problema kasi they tend to keep it to themselves. No? Hindi nila sinishare sa friends, hindi alam ng parents, so mas lumalala yung sitwasyon. Paalala pa ng mga eksperto, laging isaalang-alang na umiiral ang RA 10627 o ang Anti-Bullying Act of 2013 at RA 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Ito ay sandata laban sa mga bully. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Yung mga gustong magpa-annul na quickie, ito ay isang warning.
recently the Supreme Court disbarred a lawyer who was known for offering quick fix annulment for parties. Sabi niya dito, he promised that an annulment will be given 2 months after he accepted the case from the complainant. And ang charge niya doon sa private complainant was 700,000 pesos in legal fees. And of course, after 2 months, hinahanap nung complainant yung annulment decree. But walang maibigay si lawyer until complainant herself went to the court and she found out that it was never filed in court and there is no annulment proceeding na sinasabi ng attorney na yan. At because of this, the Supreme Court ruled that the lawyer is unworthy to continue being a member of the bar, and because of a violation of the professional code of responsibilities of a lawyer, as well as the fact that he was unethical in his practice of law, the lawyer, who was a repeat offender, meaning marami na siyang tinatanggap na kasong ganito na hindi naman niya dinideliver yung mga annulment decrees na pinapromise niya sa mga kliyente. And because he was a repeat offender, this was the decision of the Supreme Court to forever disbar the lawyer from the practice of law. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mga atraksyon sa Bacon Benguet, inaasahang malaking tulong sa pagbangon ng bayan mula sa mga magkakasunod na trahedya. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Sa milk tea ng batang 90s, darat atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts.
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Nakakamangha ang mga talon sa bayan ng Bacon sa Benguet. Isa ito sa nakikitang makakatulong sa pagbangon ng bayan mula sa mga naranasang trahedya. May kwento si Randy Guzman. Kung travel-worthy waterfalls ang pag-uusapan, hindi magpapahuli ang bayan ng Bacon sa Benguet. Malinis at talaga namang swak na swak pang selfies at Instagrammable. Gaya na lamang ng Patan Falls sa Barangay Poblacion. May taas itong 150 meters at kapag umulan, madalas, maaaninag ang iba't ibang kulay sa tubig na tila ito ang dulo ng bahaghari. Pero may isa pang kwentong katutubo tungkol rito. Doon daw nahulog yung pinakamalaking eel noon. The biggest eel in Bacon. Nadisgrasya yung eel galing sa taas, nahulog doon sa falls. Doon nila kinatay yung malaking eel na yan. Yung balat ng eel na yan, ginawang pangtakip sa tawag ninyo dyan sa amin, sulibaw, yung ginagamit namin sa gongs. Pagkatapos pag gagamitin mo yan na naitakip na nila, pag gamitin mo yan uulan pag gagamitin. Sa di kalayuan, matatagpuan naman ang Mangta Falls. Kapansin-pansin dito ang kakaibang kulay ng tubig. Yung Mangta Falls, galing kasi yung tubig, galing sa Barangay Sinakbat. Yung kulay ng tubig doon, yung kulay ng lupa doon sa may galing sa Mangta, mag-iba pag mag-ulan. Kaya nga, parang natintahan. Yung tubig, pag tag-ulan, parang natintahan, kaya pinangalan ng Mangta. Ilan lamang ang Mangta at Patan Falls sa nakikita ng Barangay Poblacion na makatutulong sa kanilang makabangon sa sunod-sunod na trahedya. Noong 2019, nasunog yung old municipal building namin. Tapos, sumunod naman itong COVID, pandemic, kaya at sa panghuli ay yung na-landslide po yung barangay hall namin at saka RHU namin. Adoti naitid nga natural resources mi ditoy. Kaya isuti daydayon dagiti turista karo dagiti falls nga adopi man ditoy enmi. Doon kami kumukuha ng ibang source ng income ng barangay. Kaya sana po sa susunod marami na pumunta dito. Tara na't bumisita na sa Bacon Benguet nang masaksihan at masubukan ang likas na ganda ng kanilang kalikasan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan